Hi guys, today naman ang tutorial natin is kung paano magsa-sign up yung bagong member mo sa CROWD1 kasi marami pang nalilito dito. So nandito ako ulit sa back office. So yan, hanapin natin yung kanyang sponsor link. Yan, ang gagawin natin dyan, ika-copy natin. So, ika-copy ko siya. Ayan, copied na yan. Tapos, mag-open tayo ng bago. Paste mo dyan. Ayan. Okay. So, dito, kung makikita mo, ayan. Ito po, sponsor, kung sino nag-invite. Importante yan, para doon pa rin siya ma-under. Then, lagyan na natin yung information, include. Magpaano naman ito, mag-automatic. Automatic na mag-capital naman yan. May capital yan dyan. Tapos, para mapakita ko magka-capital. Dalawa yung capital letter ko dyan, pero mamaya small letter na lang yung kasi dyan. So, ang code na natin. Natin yung pwedeng hindi siya hindi siya nagpa-follow o nagko-command. So, double check po natin kung may mali tayong any spelling or whatever. Joshua Cornesio 01. Okay. Then of course ang ating password. Saka yan ako lang. Okay, so yan, i-password na. Click lang yan. Usually naman di na natin binabasa yan. But if you want, pwede mo rin naman talagang basahin. So double check lagi. Kasi para wala tayo ma-miss. Okay, register na tayo. So, select natin. May mga choices po yan kung anong package yung kanyang pinili. Ganyan. Ayan. So, dito tayo sa basic. Yung minimum package. So, tapos papakita natin yung way ng pagbabayad
pwedeng Bitcoin, Ethereum, tapos gift code, or from your balance account. Ganyan. Then, yan. Ito yung mga MOD or mode of payment. MOP pala. Mode of payment. Or payment method. Payment method. Okay. So, ang pinili ko is yung white code. Yung basic. Ito. Ito yan. So, ngayon, ang way ng pagbayad nito, payment method na gagamitin ay itong gift code tawag. Yan. Ito po. So, proceed tayo. Ayan, alisin ko lang. Proceed. So, i-enter natin yung gift code. Kapag kasi hindi natin na-enter yung gift code, pwede ka naman mag-sign up. Kaya lang, hindi ka magiging mare-register talaga. Hindi ka ma-acknowledge as member ng CROWD1. Kumbaga, signed up ka pero hindi ka successful na member. So, ipapasok ko na yung gift code. Okay lang na makita niyo yan kasi once use naman, hindi na rin yan magagamit. Kaya tandaan nyo po, importante kapag ka magsa-sign up is maipasok to. Gift code. Double check ko lang. XE4NC. So, ayan. Ito na. So, let's see. So, isa ko rin po advice, yung kagaya ng pinapi natin na sponsor link, wag nyo po basta-basta sinishare kasi yung iba, nagtatry sila, pag nakita nila yun, magsa-sign up sila. Eh, wala naman silang gift code. So, mangyayari, na-sign up sila nang walang gift code, so hindi sila acknowledge as member or hindi yung successful. Ang mangyayari dun sa account mo, dun sa downloader mo, nakakasagaban lang. Magkakaroon ka ng maraming pula-pula doon. So, much better na huwag nyo basta-basta ibibigay yung sponsor link ninyo hanggat hindi sure na mag-member talaga siya. Saan nangyari? Nag-submit code na ako. O, ayun. Nag-read pa pala. Habang nagre-read pa siya kasi medyo mabagal yung internet, invite ko lang kayo na paki-subscribe po, paki-like itong video na to, at paki-hit na lang po yung notification bell para kung meron tayong next tutorial or upload is masundan nyo po or ma-notify po kayo. Palagi po ako mag-upload regarding on how to mag-CROWD1. Paano kalikutin itong ating back office. Thank you! Umagal. Pupos ko muna. So, ito. Ayan na. Ito na yung kaninang sinign up natin. Ayan na yung name niya. So, successful na siya. Successful na siya. So, ayan. Ito na diba yung white code yung pinuha natin. Pwede rin yan eventually i-upgrade to higher package. So, ganyan po.
pagka-sign up ng inyong member, please inform them na within 14 days, dapat i-work out nila yung left and right nila na dalawa and plus another dalawa. Or total of 4 within 14 days para makuha nila yung FOL na tinatawag. So, tingnan natin ito yun. Fear of loss bonus. Ayan. Within 14 days yan. Ayan. Get 4 more paid members before August 14 to keep it. Okay? So, yun po. I hope malinaw naman yung pagkaka-explain ko dito tsaka yung pagkakaisa-isa natin at natutunan nyo naman po yun. Maraming salamat.